Togs, nakabit ko na yung ano, na-repair ko na yung side mirror niya. Magayin ko guys. Wala na ano yan, diba? Tingnan nyo naman yung pagka-repair ko. Hindi siya, kasi asbestos yung ano niya. Hindi siya mahinangan, malagyan ng epoxy. So, yung ginawa ko guys, niribits ko na lang siya doon sa loob. Ayan. Kung gusto palitan na may-ari, okay lang. Pang matagalan naman yan pag ayaw pa may-ari na palitan. Kahit saan po ito. Ayan, di ba? So guys, kahit na ano mo dyan, gain ko yan, hindi na mahal yun. So yung tornilyo niya na hugot, naibalik ko po sa ayos. Siyempre, discarding ano lang yan, para hindi siya pangit tingnan. Na pag kinabit na dun sa kabitan, parehas siya. Good as one. Okay.